Dito sila sa sapa, sa ilog. Lahat ng yung uncle ko, lahat na sila dito. Naglalaba sa bukid. Kasi walang tubig, walang kuryente. Tara, tignan natin sila. Okay. Tara. Ay, nakuhaan akong video. Ante, dito ka kay naikabaw. Dito ka sa taas. Tagila. Pabasan ka pa. Dibanso. Daghan nagbata, oy, daghan kay bata. Daghan kay bata yit. Kapa dong. Murag baki ba? Murag. Ang tiya nagunit sa. Di ba murag baki oh. Ambak na, pero mahinay kay ba? Ay, maghinay kay. Kinsa man ni ma? Mau gini dyan. Galang ko nga, galang ko. Silupin daw. Balimbing na pa. Pahong. Tayo ba? Tanaw na rin. Babay, sila yung murag paungon sa lalaki, murag tanan. Boy. Wala dito tayo. Dali, Magmukbang. Ito sa iyo, ang bilat ito. Si Papa nag-iinit para sa mga mamang. Dapat kay mamang dito. Lang katabo. Katong pula. Leng! Kalat. Leng! Kalat. Dali. Day. Pilawan mo? Ito ba yung ganso sa gatong? Dito, dito ang init. Dito, nindot, biglo dito. Mag-iinit ito. Init dito. Mao na kagubaan. Lansoy. Dali mo. Mukbang tama. Yurik ani nimo ma. Makayoris niya. Samot katul ang kuan. Dinis bakit ka. Ang kaon na pod lang. Kanon o gravy. Ang gawa yan, diba? Bilang na yan ang grabe. Di, ano ka? Ano ka asa lang? Ito ang sarap ka asa lang. Ay, nabot sino. Ala, lawa mo siya. Pailaw, magubay, kapataka. Ano, Lai? Ito bang daw? Ala, Tapos sino? sumay ka. Ano ang binalo? Ang ino. Ang ino lang. Kalay ta. Yung kita ka. Igsuon ta. Wala ko kita lang, pagkaan ko lang. Gay. Mga na ito. Umakyo na. Ugma na lang unta nimo nagisuot ka. Aday ka uma. Pinukusos, ko lang. Wala, ambot na lang gid. Ay, patakal bika ka diha. Patakal bika ka. Mag-short ka, mag-short. Wala may set ko ang. Ay, bika ka ha. Na, nambot na lang gid mo may ka. Kita ginang ka. Na. Hindi mo, pre. Takaw. Nigla ko na, gilis na po. Hala, uy. Dagat ne. Hindi na wala sa balay siya magsiksik. Yung inigawas. Hindi siya. So magbinuang siya gawat. Bilat eh.
Katap na sa te. Dalawa, maot man ang ingana yan. Lang nang ni Jay. Mas dito may kawit kayo. Murag i-up. Kasi dito gap-up. Gabig sambul. Ano ni? Ketchup na sa price. Pin place. Gap-up man si Charlie sa dunggan. Ubos. No. Ugani, gap-up man. Gabriel. Nawala na. Hindi, tambal niya ito dahil. Gap up lang. Sabi ka na ako ga... Hey, minukul. Dito. Kita may ganyan. Agam? Napagat ko siya. Napagid ko niya. Wag niya gidilit. Nasa cross. Wag gidilit. Nasa trash. Ito nalipag ko. Telepon ko niya. Katawa na ako yan. Taas kayo. Dako kayo. Yung pagbangon mo guys at gusto mo kumain ng pandesal, so kaya yun nagpunta kami sa scaling noong layo ng biyahe namin. Well actually hindi naman talaga malayo kasi yung daan ngayon hindi naman gurud-gurud, concrete na siya, no, simentado na. So yun, kasama ko yung sister ko, nagpunta kami at meron kami napiling gulay at ang sakit-sakit pa ng tiyan. Wala kasing bikeri doon sa amin, ng bukid-bukid yun guys, so kaya nahirapan, no, magbiyahe pa talaga tayo. Ang hinahanap ko din yung pandesal na malunggay. Meron kasi doon sa mga agoy, pero yun hindi na kami nag-continue, oy. O tignan nyo, ang daming bread. Ganyan po kami guys mamili. Uwi na kami guys, perting ginawa guys. Tugnaw kayo. Dahil sa pandesal. Nangutana nga. Wala na naman kaming kuryente guys. Pero luto pa rin sila. Ang palaya. Ang palaya. Mataba ka balot. Hugas ang aking mother hot. Hugas kay kapag walang kuryente, walang tubig. Daghanas ang palayo, oy. Ang palayot. Di na, apit to, di magpasa dahil. Ang sa. Ang sa. Sinasakpan, itugan. Te, anak pa te. Anak pas mama te ba? Limain ko nga, ma. Dako lagi kaktiyan, ma. Dili, oy, pariharaming bika. Ayun ko pag sure diha, oy, kagamay tiyan ni Auntie Bika. Kagamay ang nagtiyan kumpara sa imo. Di mo tugan. Di mo angkon ba? Di mo angkon. Pareha good Miss Wagina. May bumbay ito. Damag, papay mo din kasi anjing dito. Abti kang anjing, oy. Abti diyan, oy. Simple lang ni amo ano guys, ulam guys. Na dried fish, oh, dried fish. Na fried rice, oh yan, fried rice yan. Hello sa pinsan kong gwapo, Dodong Elmer. Salamat daw sa pagbisita ha. Diya sa ano. Ayo, kuatan ba tayo? Imong kipatay tubig da barte? Sepay, nadet trapo diha. Murag dili ako anak. Iro? Na. Hala ka diha. Ang